Maya Paldo, Pampanga, magandang araw, Central Luzon. Ako po inke kayong talusuyo, Liana Kanilaw. Arin ni na rin mga regular balita ngayon ng milabas sa Domingo. Manyaling karne ng babi king Palengke, Mexico, Meri Takla, pauli ng bala ng ASF. Arayat dapat niyang may deklarang hotspot king 2025 elections, agpangkang ex-Vice Mayor Malyari. Pamanyinup king kultura at tradisyon ng Labwad Kapampangan, mipasik na nga king pangabuklat ng museo. Pampanga version ng MMDA, dapat buuin ng mga LGU kontra baha. Ayon po yan kay Rene Romero. At mga eksperto nagbabala sa mga magulang ukol sa panganib ng paggamit ng mga bata ng smartphone. Kanya-kanya no diskarte rin magtindang babi king Mexico, Pampanga, bang ela malugi king matumala benta pauli ng bala ng African Swine Fever o ASF. Sinigurado na naman ng lokal na kapanibalan na kontrolado rin ang sitwasyon ng ASF, kareng pigari ang pumpalengki. Ayon ng report ng Lizen Morten. Ama na nepang EJ Ron Lennon king kayang apo ing pwesto ngay nikim palengke na ning Balen, Mexico. Aminado yang Meri taklareng sasalingkar ning babi manibatan niyang abalitan da rin kayang suki amig positibo ya king African Swine Fever o ASF ing babing menibat king meto nga farm king karelang Balen. Kasi balada rin tao, porket mausunin ang manitang ASF pa ito, ela si Prime Babi. Kaya ni Mexico, garantisado naman na safe naman rin babi pititin dami. Actually, patse balo mi na mitoran yung babi, emiya basta-basta papalod keni. Agnes de la Cruz naman, 15 years na kanong magtindang karni. Naman kano bayuing bala na ning ASF kareng kalupa ng magtinda. Yanaring may tumaling babi, bewasa na nemoing kukuna ng supply, bang eya malugi. Patse po ting ASF mga nyan, tumatik po magmatumal yung karne babi. Gawan mi po, halos 50% kaya kami panindo, ibawasan mi na po. Bang kanita, kaya masyadong apektado. Agyang at tsuya ing bantana ning ASF, ing pamamangan babi, eya bawal. Para kareng magtindang babi, kening pampublikong palengke ning Balen, Mexico, kailangan dala mong salugsugan, den kaya katamong manyali, ing sasaluan dang babi, anti mo ing meat inspection certificate, aanti kanini. Noman kano dapat tumakot deng manyali. Aldawan naman kasing inspeksyon kareng babing lulub kim palengke ning Mexico, anya makasigurado lang ela kontaminadong ASF deni. Saka po kaya kaming katayan, AAA permit siya po. Kaya kami mga ate kahit no ka rin. Mabiyaya pa po yung babi at yun na pong mag-inspect. Nung masakit siya, din na po palog kayong katayan. Kanya sigurado naman po rin kaya kami kakatata na babi. Kami po mag-backyard. Puros kaya po kayong piggery. Base king report na ning Department of Agriculture mig positive ya king ASF, ing babing menibat king meto nga farm king barangay Tangle, Keti Balen. Sumangid na nini, may nalakaran niya i Mayor Rodencio Gonzales, aala naman peligro king mangan lang babi ren kayang sasakupan. Ganakanda mo sana kanunong no ka rin lasaling babi, at ting pamisalita king palengke Mexico, sigurado la kanong dinalan king inspeksyon. Panabili naman na yung kaya katamong babi ngayon, yung uling ating sakit ASF, panabilin kong sana maging maingat lang kayong karelang pamagtinda at maging mitikuloso lang yung pamanyali babi na titindara. Kaya biyaing barangay Tangle, kareng migit apataralang barangay king mabilog a Pilipinas, amituran ASF, base king dato sa pepalwal na ning Bureau of Animal Industry anyang milabas sa Domingo. King Pampanga, magdili-dili ang balening Mexico nung no ka rin niya medetect ing may sabing sakit na ning babi. Pauli niyan, 5 ng barangay may apektuan ASF king Central Luzon at Luking Bulacan, metong Tarlac at metong Keti Pampanga. Paganaka na ning DA, taganayang mabilis mikalat ing ASF, lakwas na istong kauron.
Maragul mo naman kanong epektuing masaleseng pangakutkut ka ring babing apektado na ning ASF, ampong pamagpuslit babing edinalan king inspeksyon. Apin din ni rin pakabantendangin ning lokal na kapanibala ning Mexico, kapamilata na ning checkpoint ang makatanod malapit king gate na ning Forma Penibata na ning ASF infected na babi, ampo king boundary na ning Ciudad Angeles. Bali po, dito po talaga, boundary siya, and then mas malapit sa farm at makikita po namin. Kung may lumalabas po o pumapasok dyan, hinuhold na po namin dahil nga po sa mga may sakit sa yung baboy nga na-issue. Kailangan din natin masiguradong safety yung mga ating kababayan, mga taong bayan. Samantala, makasadya namang mag-rollout bakuna kontra ASF ing Agriculture Department, kareng sablang local government units kim Biyernes, August 30. Yako puwing ke kayong talasuyo Lizen Morten, ating pusong makabalen. Meto nga Education Summit ing merapat inyang milabasang Domingo, anting pamanlawe solusyon kayang krisis king edukasyon king syudad San Fernando. Kaya biya ka ring ikit lang dapat dinan pansin, ing nutrisyon da rin kaya nakan. Ay ni pong report. Kasi po sinasabi sa atin, hindi po ba, kung mahina ang katawan, mahina ang utak. At kung ito pong mahinang utak, ay hindi natin mabibigyan ng sapat na karunungan before 5 years of age, permanente na po yan. Kikilalanan da rin miyalo ang sektor ng kabulasan da rin kay nakalanting maragula partina ning karelang kabyasnan. Inya agpangkang Dr. Leticia Yap, yung former president ng Sir Optimist International Pampanga, maragula amon nung dakal may naisip alimo king syudad San Fernando, nune king mabilog a bangsa. Mera pa siyang Education Summit inyang milabasan na Domingo, ang may down bang ipakit ang karelang nasang may kamaayos sa kalidad na ng edukasyon king syudad. Kailangan meron tayong enough food for the child so that he will develop well and will develop not only physically but also mentally. So kailangan po natin bibigyan siya ng nararapat na pagkain. May itong karimpe na muyot ng iap, ing midi na lang sapat ang pamangan ding balang anak. Pepa siyag na muna man na importante yung breast milk na rin inda karang bingot at aliway miyalong alternatibo kalupa na mo ng condensed milk. Ang condensed milk po ay 100 calories per 30 ml. Pag ginawa mo yung 20 calories per 30 ml, puro asukar na lang po yan. Wala na halos protein, which is very necessary for brain growth. Ano po? Kaya, nasabi ko, dapat kailangan malaman natin ito. Para naman ka rin magkasakit king biye, malyari mo naman kanuman niya si animalis kimulaan aapangan. Samantala, kikilalanan na muna mangyapi maragula katungkulan da rin kay babaynan king edukasyon. Kasi alam natin, ang isang babae ang the first teacher, the first nurse, the first doctor of the family. They teach their children character formation, manners, sex education. They are the managers and achievers in the home. Ako, ingki ako yung talasuyo. Liana Kanilaw, ating pusong makabalen. Anyawara ng former Vice Mayor Sixto Malyari ang deklarayang antimong election hotspot ng Balen ng Arayat, katukinan ng pangamatyan ng Lakis Barangay Captain Mel Lumbang. King pamanarap ng King Central Luzon Media Association Pampanga Chapter inyang gatpanapo na ng Huwebes, August 29, telagtad na yung kasalaysaya ng local political landscape ng Balen. Aeling at King Malda, at dating pinatakutan ulit King presensyada ring armadong grupo. Libutan na rin spekulasyon at sasabihan rang politika yung motibo King Malyaring pangamate ng kapitan, aliya kumbinsido Malyari, uling maulagamurin ibuklat ang investigasyon ng political background na ni Miang Ubie. King Istrilo na rin gunman aliyarin kanuman wala na tawla Pampanga rin may gobra king pangamate ng kapitan. Agpangkang Malyari, mayap mumibili king listahan na ring hotspot pa si Bayang Arayat, bang tutukan dering security forces. At alila maliswas ring electorate at mikakampan tila ring makyabe king 2025 midterm election. Ngayon mangyari ngayon uling ngapin pong alapang election, magparandam la pa, kay ba't nakepalyar yan much better may kabit na king hotspot. Nung pwede mo pin na ring uniform personnel na rin, ilan ang magdalang
arm, ne? Ilan na mo magdala. Which na, kasi makasaupite na, I mean, although, disadvantage po kayong balenmita, ketang image na during that election na may kabit ka kayong hotspot. But ako personally, Sir Paulo, mas buri ko na. Kayo mama ko magbalik kayong balin at balita. Makatutukoy pa rin keng balin at balita. Kabalen, papansinan nyo adarakal ng darakal ding anak abistaman mibay at meragul laketi Pampanga, elabyas ang mga Pampangan. Agpangpuka rin Kapampangan advocates, dapat yung magumpisa keng kaya katamong pamibale-bale ang pamanigaral, keng kaya katamong salita. Ala naman kanumarok nung ituruta lang English o Tagalog ding anak, dapat ay sana kanu makakalingwan ing amanong siswan. Ayun po yung report. Kapampangan la rin kayang pipunpunan. Mibay at meragulya king Pampanga. At king kasalungsungan, kaya ni pamurin king labot Kapampangan magaral at manoknangan, ing 6 years old ay Matthew ning kandaba. Bistaman po rin kayang pangakabalin, aliwayang ama nung siswan ning kayang papasyag. King pamakitalamita man ka rin kayang kaluguran o agyang ka rin kayang katubali. Nung baby ako, ang first language ko kasi English eh. Aparte king English, tutuki ka rin kayang akaragulang lengguwaheng gagamitan ing Tagalog. Tagalog. Kasi yung mga grade 1 Tagalog lahat. Agpangpakang Matthew, atin pamikatago na magkasakit ing pamikaintindi ka rin kayang kasabi. Inyaking kasulungsungan, bagya-bagyayang manigaral. Inya agyang ditak, at inemang baluking ama ng siswan. Kasi konti lang pala yung nasispek ko. Kapampangan, 1 pa lang yung nilalearn ko eh. Agpangpaka rin kayang pengari, mas mayan pa mangamit alawang lingwahe kalupanan ni Tagalog at Ingles. Agamit mo naman kanu kasi inikaras ni Aldo, king kayang pamaninton obra. Lalong dang sangkanding mapilang Kapampangan advocate na pang historian na magma sa balking lalawigan, ing education system king bansa. Anya mga palyaring ebiya sa mga Pampangan ng meto nga Kapampangan, anak, kalupa ng Matthew. Kasi in-emphasize ang educational system na mas angkat ya ba yung English, kadwa yung Filipino at yung regional languages, wait, at ang disposable lang. Dapat medyo alilandate ang paradigm ita. Dapat yung tutukan da rin eskwela, muna la rin eskwela. Tutukan da rin eskwela yung amanong siswan. Makanyan mo naman kanuing gobyerno. Then tao gobyerno, mumunala naman tataliwas din, noong kapanagalog, kaya para-pareho lang Kapampangan, potang session, may panagalog lo. Kareng na ang Facebook dagit mo. Ngayon ati nang tatagal, may panagalog lo. Ren constituent sa Kapampangan naman, kaya itindihan ta. Dapat, nung di aniran bisang manungkulan keng lugar ta mo, maging lang ehemplo kaya katang Kapampangan. Mumuna ang pakit ng karelang pamagmasabal keng amanong siswan. Ang po keng kulturang Kapampangan. Masakit yata, pikarined ang Kapampangan le, o ito, maragulya naman problema ito. Dakala sasabi, mamamate, siguro mamate, mag-struggle ya mo. Magkasakit siya, uling, in national government at inyang campaign to promote a national language, which is Filipino, which is supposed to be an amalgam of different regional languages, but sadly, it's not. It's 90% Tagalog, which is a regional language also, like Kapampangan. So masyadong may overprivilege in Tagalog. At the expense of the other regional languages like Hiligaynon, Cebuano, etc. and Kapampangan, of course. Pauli rin miyalo ang factor, alila kanuasi siring peangari king karelang pamanagalog at pamaninglis karing karelang anak. Of course, it starts at home. Yung problema kasi, king balepa, mga Pampangan, ang tilo Pampanga, ang Kapampangan la, mga Kapampangan, king mismong pamilyada. Inyang minuna, I frowned over that, and then I realized I really cannot blame parents because parents have only the best intentions for their children, and the priority for parents is to ensure the success, the professional success of their children, and they think in their minds that
learning another language is a ticket to that. And the first language they want to learn, of course, is Filipino, which enables their children, supposedly, to be able to mingle with all kinds of Filipinos. And then the second language is English, which they know will be a ticket to their professional success because it's the international language and it's the language of the professions. O neng makanyan pa man, parang kano dapat itabiling ama nung si Swan, kasabi ning pamanigaral, aliwan lengguwahe. Ala naman manok nung turo meng English o Tagalog yung anak eh. Ang importante yun, kailangan meng lakuin kapangpangan kayo. Ano man maklakabuntok de nga anak, ano man mabaligo nung dakalabalong amano. Inya, bista man tuturuya yung English, bista man tuturuya yung Tagalog, kakalingwan ing kapampangan. Lalako, kaya kayong anak ing amanong siswan. Ing motivation da rin pengari, inya tuturo do rin English ang poreng Filipino, is really the success of their children. But what I will just ask them to do is, when they do that, they should not forget Kapampangan. Children are capable of learning as many as 10 different languages. Their young minds have the capacity to be polyglots, to be speakers of various languages. So, nung mabiyasa kang English, mabiyasa kang Filipino, dahil alwapin, mag-Spanish na pa rin. Ako rin nga po ko French. Make sure that the native language, which is Kapampangan, is not forgotten. Ako, ingke kayong talasuyo. Liana Kanilaw, ating pusong makabalin. Formal niyang mibuklat ng santungan ng kulturang Kapampangan kim Barangay Santo Niño, Ciudad San Fernando, Pampanga. Magsilbi ang lugar ininungnuka rin, may patindayag ng makulay ng kultura at tradisyon, ang pong kasalaysayan ng lalawigan. Ayon po yung report. In 1910 inyang mitala kadyang building ay niking Barangay Santo Niño, San Fernando, Pampanga. Manibat kanita, may silbi ng istruktura para karimiyaliwang sangkan, ospital, lugal ning pamangilates na ring hapon at eskwela. At kapamilatan na ning metong a benefit show, may gawaya ing bubong na niti at may convert ya anting museo. Makanyan pa man agpangking Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated o FLKI, masyado minusbong pauli na ng kakulangan tauhan at pondo. At kaya rin yung pamagpagaldarimyalo ang aguman at individual ang magmasabalking kultura at tradisyon na ng Labod Kapampangan, may ganap na ing karelang paninapan, formal niyang mibuklat ing museo o santungan ng kulturang Kapampangan. Kasabi na itinimpamag masusiking aldona ng amanong si Swan inyang August 29. Finally, sa wakas, oy Nina, may bay impaninap, no? Uling migpursigita mo, kayang pamisahup-sahup, ing minunang minyepondong Maragulkeni, former President GMA, Gloria Macapagal Arroyo, and then fundraising yung foundation through the help of Ma'am Tess Laus, no? Invite talaretang UP concert chorus, and then may kabubong niya, and then finally, Congressman Dong Gonzales, itang Maragulsaw, no? Nya atsuye ni. Maging posible muna man kano ini kapamilatanan ng pamagduang ng SAUP at suporta ng kapanibalanan ng probinsya, apani muna ng Governor Dennis Pineda. Na patunay mo po ang ating pamaugnayan kay pribadong sektor at kay lokal gobyerno kay taya, asalese taya, abye kabaldugan at abyayan tayo talaga na ing kakatamong kultura, kasaysayan para mabalo kareng bawat henerasyon na ning Kapampangan ngeni at kandaratang pa. Asahan nyo na nung nanuman ing kailangan kaswapan manibatan keng probinsya, paayabot ng gobernador na gawan mi nga gana-gana. Ay katunayan balo ko at inyang linaan pondo na pepa-approve na ing kakatamong gobernador para talagang pagmasusyan ining kapagalanda lalong-lalo na ng pribadong sektor. Kapamilatan na ning sabing museo, masinop ya kano ing singsing ang misang mebating. Makanyan muna maning pamagpasikan king turismo king Labod Kapampangan. Bangreng kayanakan, lakwas deng abalupin, kilala, ang pong luguran, kawulan, yung kaya katamong kultura,
pakibalon deing kasalesayan naning Pampanga. Ampong kung nino ring makapag-contribute bang lakwas yang makilala in kaya katamong lahi. Ito pinabanggit ko rin kaya katamong local artisans, din kaya katamong designers, painters, din kaya katamong sikat na photographers and others na local artisans. Ang pang metong pa, hindi kasi makapag-drive yung tourism. Alim mo ka rin kaparatang Kapampangan, then kaya katamong kapwa Pilipino, ang po rin other lahi, then kaya katamong foreign tourist, bang puntalan de, ini kaya katang santungan ng kulturang Kapampangan, ang pong ila mismo akilala de at promote de through word of mouth. In kaya katamong kultura, ang pong history ng Pampanga. Kukumbiran da naman ding sabla ang masyalking santungan ng kulturang Kapampangan bang akit, ding pakatindayag keti. Nakalap po ding pwedeng magpasyal keni para abaluda nung namin kay katamong kultura at ing namin miyayaliwang masanting abage kay tiking Pampanga. Then muna man pong miyayaliwang estudyante at turista, welcome la rin po keni para abalude makanamin kultura kay tiking Pampanga. Ako, ingkya ko'y talasuyo. Liya na kanilaw, ating pusong makabalin. Kaya rin na ning 60-day preventive suspension, pasibay ng makaluklok at timong mayor ng San Simon, Pampanga, Iabunjo, JP Punsalan Jr. Migbalik yung munisipyo ng Mesabing Balan keng kapatid distrito ng probinsya Ipunsalan, niting Martis, 27 ng Agosto. June 24 ngening banuan niyang tinggap na yung punsalan ng suspension order iba't king provincial government. Makabasiya iniking sangguni ang panalawigan resolution number 8538 ang magrekomenda king suspension na ng local chief executive ng San Simon LGU. Kaugnay ng alleged gross neglect of duty, grave abuse of authority, gross misconduct in the performance of duty, violation of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Apin na ining kapat na suspensyon amidalong king alkalde. At tatandaan ng bayo ini, tauliyang may suspendi Ipunsalan king ombudsman, kaya bering 6 members ng sangguniang bayan anyang June 2023. Pauli na po itining simple neglect of duty and simple misconduct, king meging reclassification ng metong agabun anyang 2020. July 2021 naman anyang midalumbiang 6-month suspension order in Department of the Interior and Local Government Kampunsalad at 5 pang konsyal, pauli ng dishonesty, grave misconduct in office, gross negligence, gross dereliction of duty, and grave abuse of authority. Katukining pamanyalina kay Mesabing Gabun ang malapit ng munisipyo. At 2 bulan na preventive suspension naman ang inutos ng Governor Dennis Pineda anyang November 2020, pauli pang muri ng administrative case kayong parehong land purchase. Anyang mong August 13, may daw niyang investigasyon ng House Committee on Accounts Kampunsalan tungkol kayang alleged misuse of public funds. Normal mo po, kayong meto nga politika, walang nakala maniran, manulig sa akin katama. Pero kailangan po nga, detang mamarsala ka na ako, patunayan da pa na itang sabihan da ka na ako. Kailangan po king korte ka rin da po idala, ali po king kongreso. Walang king kongreso, alaki po laban ka rin nung naano mo yung sabihan da, yan mo yung decision, karelaya pa mo rin. Alaki po nga karapat, nung yung sabihan da mo, yes or no, pumalyari. Magpaliwanag, matatanggapan ng sasabihan ko. Kay mama ko magbalik yung balin at balita. Makatutukay pamurin kayang balin at balita. Hinihimok ni Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAMPAS President Rene Romero ang mga lokal na pamahalaan sa Pampanga na bumuo na isang kapulungan upang masolusyonan ang problemang baha sa buong lalawigan. Ang detalye ng balitang yan, ihahatid ni Angelica Cara. Sa pagpasok ng buwan ng Agosto nitong taon, binaha ang maraming kalsada sa siyudad San Fernando, Pampanga. Walang puknat na pag-ulang dala ng thunderstorm ang dinanas ng mga motorista sa kalsada. Ilan sa kanila ay na-stranded, habang ang iba naman ay piniling sumuong sa talatalampakang baha
at mabigat na daloy ng trapiko makauwi lamang sa kanilang mga tahanan. Sa kabila ng perwisyong idinulot ng naturang pagbaha sa mga kalsada ng syudad, naniniwala si Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM past President at Director for Infrastructure Development Rene Romero na malaking pinsala rin ang ibinunga nito sa ekonomiya ng lalawigan. Sa katunayan, kinaumagahan matapos bumuhos ang ulan sa syudad San Fernando, maraming netizens mula sa iba't ibang panig ng probinsya ang nagpost ng mga malawakang pagbaha sa kanilang lugar. Ani Romero, kabilang na kasi talaga ang topografiya ng Pampanga sa pinag-uugatan ng isyu nito sa baha. Many occasions, kapag padating na yung rainy days natin, unang umuulan sa Angeles. Tuwing hapon, uulan sa Angeles. Kuminsan hindi uulan sa San Fernando. Yes. But there were many occasions also. I was in San Fernando. Tumawag sa akin sa bahay namin sa Angeles. Ang sabi, malakas ang ulan doon. So pauwi ako, kasalubong ko na yung tubig na dumadaloy dito sa MacArthur Highway. Bunsod nito, iminumungkahi ni Romero na bumuo ng isang kapulungan ng mga lokal na pamahalaan sa Pampanga upang magkaroon ng koordinasyon ang mga planong kanilang isinasagawa upang masolusyonan ang pagbaha sa iba't ibang bahagi ng lalawigan. Bagay na tinangka ng gawin ng administrasyon ni dating City of San Fernando Mayor Oscar Rodriguez na naudlot dahil kanya-kanya ang mga alkalde ng Pampanga sa pagsolusyon ng problemang baha sa kanilang mga nasasakupan. May mga nakausap akong mga ilang mayors na mukhang mahirap silang hikayatin para gumawa tayo ng isang parang MMDA, Manila style, no? Yung magkakatabi. Oo, kasi hindi mo masisisi yung mga mayor na siyempre unahin niya yung kapakanan ng bayan niya versus the others. Kasi ang lumilitaw kasi parang ang sinesave lang natin San Fernando eh. Hinikayat din ng PAMCHAM ang Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3 na pangunahan ng pagbuo ng isang komprehensibong flood mitigation plan kasama ang mga apektadong LGU ng Pampanga. Nakasaad sa liham ng PAMCHAM kay Regional Director Roseler Tolentino na maaaring hindi tuwirang masosolusyonan ang nararanasang baha ng mga Fernandino kung ang baha lamang sa syudad ang tutugunan ng pamahalaan. Samantala, base sa monitoring ng Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center o PRFFWC, tinatayang nasa 70 mm ng tubig ulan ang bumuho sa syudad San Fernando noong unang araw ng Agosto. Lubos itong mataas kung ikukumpara sa red rainfall warning ng Pag-asa, nakatumbas na ng mahigit pa sa 30 mm ng tubig ulan, ayon sa Chief Hydrologist ng PRFFWC na si Hilton Hernando. Kung tatanungin niyo ako, it's torrential. So, we're having a lot of this medyo extreme rainfall lately na, no? So, hindi ko masasabi, no? Although, nangyayari na to previously, pero hindi ganon kadalas. So, yun po yung I mean, kung i-explain ko pa more further, 1 millimeter of rainfall sa 1 meter by 1 meter, assuming wala hong infiltration, walang evaporation, that will equal to 1 liter of water. Angelica Cara, CLTV 36 News. Sa panahon ngayon, marami na sa mga kabataan ang gumagamit ng cellphone, laptop at tablets kahit na nasa preschool o early years ng grade school pa lamang sila. Kaya naman, nagbabala sa mga magulang ang ilang eksperto ukol sa posibleng panganib na dulot na paggamit ng mga gadgets. Kung ano ang mga ito, alamin sa report na ito. Kung babalikan ng nakaraan, malayo nang inabot ng mundo lalo na pagdating sa usaping teknolohiya. Mabilis na ang komunikasyon, nasa ang panig man ang kausap dahil ito sa imbensyon ng gadgets at internet. At sa kasalukuyan, matanda man o kahit bata, gumagamit na nito katulad na lamang ng smartphone. Kagaya ng 9 years old na si Alex, hindi niya tunay na pangalan.
Ngunit upang mapigilan ang kanyang sobrang paggamit ng gadgets, nililimitahan daw ng kanyang mga magulang ang kanyang screen time. Tuwing Sabado at Linggo o kapag walang pasok at umaabot lamang sa 1 oras siya maaaring gumamit ng smartphone. Baka daw po ma-effect daw po yung pag-aaral ko daw po. Para malibang, gumagawa na lamang daw ng ibang aktibidad si Alex, kagaya ng paglalaro sa labas. Nagkakantuhan po kami sa mga family members po pati po nag-drawing na lang po ako. Kaya po, tsaka po nagkikilaro po sa labas. Samantala, sinabi ng isang malaking mobile network operator sa United Kingdom o UK na magbibigay sila ng babala sa mga magulang na huwag bigyan ng smartphone ng mga anak edad 11 pababa. Kasunod umano ito ng malaking pagkabahala ukol sa posibleng problema na may dudulot nito sa mga bata. Kagaya na lamang ng posibilidad na ma-expose sa mga ito sa mga online predator, sa bullying, social pressure at mapanganib na content. Dito sa Pilipinas, ipinasa na ni Senator Sherwin Gatchalian ang Senate Bill No. 2706 noong nakaraang Hunyo. Tungkol ito sa pagbaban sa paggamit ng mobile device at iba pang gadgets tuwing oras ng klase mula kindergarten hanggang senior high school, pampubliko o pribadong institusyon man. As of July 29, pending pa rin ito sa kaukulang komite sa Senado. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Patuloy pong binabantayan ng Department of Health o DOH ang kaso ng Mpox. Bunsod niyan, kailangan nang ideklara ng biyaherong papasok ng bansa kung sila ay nakaranas ng mga sintomas ng nasabing sakit, gaya ng rashes, vesicles o blisters. Ito ay matapos ideklara ng DOH nitong Miyerkules, August 28, na may 2 bagong aktibong kaso ng Mpox silang binabantayan dito sa Pilipinas. Kapwa Clade IB strain o milder form ng Mpox ang naturang 2 bagong kaso na nasa NCR at Calabarzon. Makikita ang drop-down selection ng mga naturang sintomas sa updated electronic travel form sa etravel.gov.ph. Rekisitos ang naturang form para sa lahat ng maglalabas-masok sa bansang Pilipinas. Paalala ng DOH, close contact sa taong infected ng Mpox ang pinakamalimit na paraan ng transmission ng sakit. Maaari paigtingin ang pag-iwas sa Mpox sa mamagitan ng pagsuot ng mahabang damit at madalas na paghuhugas ng kamay at paglilinis ng katawan. Kay mama ko, magbalik kaying Balen at Balita. Makatutok kay pamurin keng Balen at Balita. Pinaiigting ng Parole and Probation Administration o PPA Region 3 ang kanilang mga programa para sa rehabilitation at reintegration ng mga offender at persons deprived of liberty o PDL. Malaking tulong naman daw ang volunteer para sa nasabing inisyatibo, lalo pat mayroong kakulangan sa field personnel ang ahensya. Narito pong report. Inilunsad ng Parole and Probation Administration o PPA ang iba't ibang inisyatibo upang ma-reintegrate sa komunidad ang mga probationers, parolees, pardonees at first-time minor drug offenders. Ang PPA ay nasa ilalim ng Department of Justice at nag-iisang ahensya na nagbibigay daw ng ikalawang pagkakataon para sa mga na-convict. For probation, these convicted persons are given the second chance if they are sentenced 6 years below, and for parole if they have served their minimum sentence and they'll be out for parole to serve their the rest of the sentence in a community-based. Ayon sa direktor ng PPA Region 3 na si Marisa Alquetra, nagdaraos muna sila ng investigasyon bago palayain ng mga ito para sa probasyon. So iniimbestigahan po namin sila for their legal qualifications and suitability, if they will not be a nuisance or problem in the community, and also if they are qualified for probation or parole, they are placed under supervision. Kasama raw sa mga programa ng PPA ay ang Therapeutic Community Modality para sa individual reformation at Restorative Justice Principle para sa muling pagkakasundo ng offender at biktima.
Gayun din ang Volunteer Probation Aids, kung saan nagre-recruit ang tanggapan ng mga volunteer para sa rehabilitasyon ng mga kliyente. Ito ay malaking tulong din daw para sa kanilang limitadong tauhan. Ayon kay Alcuetra, mayroon lamang 36 na field personnel ng PPA Region 3 na humahawak sa higit 5,000 investigation cases at higit 14,000 supervision cases. But despite the limited personnel, and due to the help of our volunteers, we are able to have our actual accomplishment of 99%, except of course for our investigation cases, wherein we are required to submit within 60 days our post-sentence investigation. And although we are trying to cope with it, our actual accomplishment for that is only on the 90% for investigation cases. But the rest, for rehabilitation, we have a 99% actual accomplishment. Samantala, mayroon din daw programa ang PPA Region 3 para sa mga maling akusado at persons deprived of liberty o PDL. Kagaya na lamang ng income-generated projects para sa mga skilled at pagbibigay ng training sa iba pa, katuwang ang Technical Education and Skills Development Authority at ang Department of Science and Technology. Marami pong nabigyan ng food cart, and then meron pong na-train and as for clerical job, and they are employed, and also merong mga online jobs, they were also trained. And sa farming, nagbibigay po kami ng in coordination with the agriculture, of course. And marami po success stories. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Iniatras sa October 1 ang implementasyon ng No RFID, No Entry policy sa mga expressway. Ito ay para magbigay daan umano sa mga toll operator na ayusin ang kanilang sistema. Gayon din para may kampanya sa ibang motorista ang programa. Narito po ang report. Iniurong ng isang buwan ang pagpapatupad ng No RFID, No Balance, No Entry policy ng Toll Regulatory Board na nakatakda ng ipatupad sa darating na August 31. Ito'y bilang pagtalima sa hiling ng Department of Transportation na mabigyan ng sapat na panahon ang mga toll operator na gawing pulido ang sistema at palakasin pa ang kanilang information campaign para naman makapag-comply ang mga gumagamit ng tollway sa bagong guidelines. Nagbigay po ng direktiba ang aming kalihing Department of Transportation na si Secretary Jaime Bautista na chairman din po ng aming tanggapan ng Toll Regulatory Board. At ang ano po niya, ipagpaliban muna ang implementasyon ng ating bagong guidelines sa expressways to October 1, Ma'am Jen. No? Instead of August 31, sa October 1 na po na lang muna ipatupad. Nito lamang August 1 nang pirmahan ang Joint Memorandum Circular o JMC 2024-01 ni DOTR Secretary Jaime Bautista kasama ang Land Transportation Office at executives ng TRB. Nakasaad sa JMC na papatawan ng penalty ang mga driver na dadaan sa RFID ETC lanes na walang sticker o kulang ang balance. Nilinaw naman ni Julius Corpus, tagapagsalita ng TRB, na makakapasok pa rin sa tollway sa mga wala pang RFID dahil ay pwede pa rin po tayong tumanggap ng cash payment sa ating mga expressways. Kaya kung makikiusap kami, yung wala pang RFID, dumaan lamang po dun sa lane designated for them na kung saan sila pwedeng magbayad ng cash. Pero dagdag ni Corpus, hindi na rin daw magtatagal ang cash lane dahil nakatakda na rin ipatupad ang cashless o contactless transaction sa mga expressway. Target time po sa nandiyan is October 31, bakit po sa ating timeline na binigay ng ating mga pamunuan. Subalit hanggat hindi po nagiging official yan, na hindi po namin masasabing final na yung saktang pera. Yun po ang target. Samantala, simula October 1, pagpumultahin na ang mga lalabag sa polisiya na No RFID, No Balance, No Entry policy.
Para sa mga motoristang papasok sa ETC lane na walang RFID, magmumulta ng 1,000 pesos sa first offense, 2,000 pesos sa second offense, at 5,000 pesos para sa subsequent offenses. 500 pesos naman ay ipapataw para sa mga driver na mag-exit sa expressway na may insufficient balance, 1,000 pesos sa ikalawang offense, habang 2,500 pesos para sa subsequent offenses. May kakibat na penalty din sa mga gumagamit naman ng fake o tampered na RFID device na papasok at lalabas ng expressways. Nauna nang sinabi ng TRB na nasa 9% lamang ang mga motorista na nasasangkot sa mga RFID-related violations na siya ring nagiging sanhi ng pagbagal sa pila sa mga toll plaza. Kahit po natin sila muli. Sana po mas pakasal na kayo ng RFID at kung sakasakali man may RFID na kayo, naman po bago kayo pumasok ng expressway, i-check nyo lamang pong mabuti kung meron pa kayong kapag-load. Meron naman pong mga applications, meron naman pong statement of account na mahihingi sa provider, o kaya makikita nyo naman po sa mga software indicator na mayroon na rin pong yung iba meron na rin, kung may load pa kayo o wala. Dagdag pa ni Corpus, patuloy daw ang ginagawang improvements ng mga toll operator upang mas mabilis, maayos at komportable ang transaksyon sa mga toll plaza. Magkakaiba naman ang reaksyon ng ating mga kababayan hinggil sa nasabing pulisiya. Mas maganda yung RFID na para diretso na. Para wala nang ka-traffic. Para hindi na tayo nabala, dire-diretso lang biyahe. Pabor ho, gumamit ng RFID tapos tanggalin yung cashless. Para iwas na rin yung mahabang pila. Pabor ako para ang mga pasahero natin dire-diretso lang. Hindi na kailangan magbayad pa. At mas mapapabilis ang biyahe kung RFID na ang gamit ng lahat. At dapat lahat laging updated yung load. Kasi kawawa yung mga walang RFID. Tsaka yung iba nakikipag-drive lang. Paano silang kukuha ng RFID? Jennifer Sanenga, CLTV 36 News. Sa ibang balita, kumpiyansa raw ang Commission on Elections o COMELEC na maaabot ang kanilang target na 1.48 million registered overseas voters para sa 2025 midterm elections. Batay sa pinakahuling datos ng ahensya, nasa 1.18 million na umano ang bilang ng mga botanteng Pinoy na nasa ibang bansa. Sa taya ng COMELEC, maraming Pinoy ang naengganyo na magparehistro dahil sa online voting and counting system o OVCS. Matatandaan nitong June 25, nilagdaan ng COMELEC ang kasunduan para sa OVCS kasama ng mga kumpanyang SMS Global Technologies at Sequent Tech Incorporated. Sa pamamagitan ng OVCS o Internet Voting, ang mga Filipino registered voters na naninirahan o nagtatrabaho sa ibang bansa ay makakaboto na sa pamamagitan ng kanilang mobile phone, gadget o personal computer. Ayon sa ahensya, nakatakda na itong ipatupad sa unang pagkakataon sa 76 na bansa para sa halalan na magaganap sa susunod na taon. Habang ipapatupad rin umano ang in-person o mail-in voting sa 17 bansa na tinukay ng Office for Overseas Voting kung saan ipinagbabawal o hindi pinapayagan ang internet voting. Samantala, payo ng COMELEC sa mga overseas Filipino na nais makaboto sa darating na halalan, marami pang oras para magparehistro dahil mahigit isang buwan pa ang deadline para sa registration period na nakatakdang magtapos sa September 30, 2024. Apindendeng mga regular balitang kinalap ng kaya katamong news team. Para king aliwapang updates, i-like and follow yun lamo rin kaya kaming social media pages. King Facebook at CLTV36 Official Ampong at CLTV36 News. King Twitter or X at CLTV36. King Instagram at CLTV36 Official at king kaya katamong TikTok at CLTV36 Official. King Laguna ning mabilog at CLTV36 News and Current Affairs. Ako po, yung kaya kayong talusuyo. Iyana Kanilaw, ating pusong makabalik.